John Warden. Sabi na mata tayo. Sa kanan yan.
bibitaw mo sa Facebook. Ikaw. Comment sabi siya mga tinangay ng tubig dagat. Hindi niya magiging maganda ka dito. Hirapan mo dito kay mamaya. Sa madali na dito. Kosa! Kosa! Kaway! Kosa! Sarap buhay! Kosa! Kaway! Pasap yung poste sa book. Kosa, tulog si Kosa. Kosa ay sleepy. Kain tayo. Let's go, let's eat.